Pinag-aaralan ni Senator Francis Escudero na paimbestigahan mula sa Senado ang pork barrel fund scam. Ayon kay Senator Escudero, dapat matutukan sa investigasyon kung saan napunta ang halos kalahati ng 14 billion pesos na pinag-uusapan sa report ng Commission on Audit. Nasa 6 billion pesos lang umano ang napunta kay Napoles, kaya kailangan daw mahanap kung saan pang mga NGO napunta ang natitirang pera. Tingin pa ni Escudero, mahabang proseso ang pagdaraanan bago maging state witness si Napoles. Kailangan kasing mapatunayang least guilty si Napoles sa PDAF cases. Pero duda raw si Escudero sa kredibilidad ni Napoles dahil sa ilang beses ng pagbabago ng salaysay. Ginawa ng Pangulo ang pahayag matapos na iabsuelto ng Court of Appeals si Napoles sa kasong serious illegal detention na isinampa ni Ben Horluy. Gayunman, sinabi ng Pangulo na ipinauubaya na niya sa hukom ang pagpapasya kung gagawing state witness si Napoles. Ayaw ng Pangulo na makontempt at makulong, lalo't umuusad pa ang kaso sa pork barrel scam. Binanggit rin ng Pangulo na walang sweetheart deal sa plunder case na kinakaharap ni Napoles. At iniimbestigahan ng Department of Justice ang umano'y VIP treatment kay Janet Lim Napoles. Nandumiretso ito sa Malacanang para sumuko. Ayon kay Justice Secretary Vitaliano Aguirre, ilan nakapagtataka ang naging pagsuko ni Napoles noong August 2013 sa Palasyo. Ulat din na sinamahan pa si Napoles ni dating Pangulong Noynoy Aquino at dating Interior Secretary Maro sa headquarters ng PNP sa Krame. Kini Aguirre, malinaw na mayroong high-ranking officials na sangkot dito. Question din ng kalihim kung bakit 3 senador lamang ang kinasuhan sa Sandigang Bayan at ikinulong gayong maraming mambabatas ang nasa listahan ni Napoles na isinumiti kay dating DOJ Secretary Laila De Lima ang sangkot sa pork barrel scam. Samantala, nabawasan ang mga nagtitiwalang Pipino kay Vice President Leni Robredo. Ayon sa pinakabagong survey ng Social Weather Station o SWS, bumaba ang trust rating ni Robredo ng 15 puntos, pero nananatili itong nasa good category. Batay sa survey na isinagawa noong March 25 hanggang 28, mahigit sa kalahati ng mga Pilipino o 55% ang nagpakayag ng kanilang much trust sa vice-presidente, habang 25% ang may little trust. Nagresulta ito sa net trust rating na positive 30 na mas mababa sa positive 45 noong December 2016. 20% naman sa 1,200 na adult respondents ang hindi nagsabi kung nagtitiwala sila o hindi kay Robredo. Noong June 2016, umabot sa very good level na positive 63 ang trust rating ng vice-presidente, habang nasa positive 58 naman ito noong September 2016. At handang tumalima ang Commission on Elections sa utos ng Korte Suprema na tumatayo bilang Presidential Electoral Tribunal. Ito'y para magsumite ng listahan ng mga gastusin na kakailanganin para sa inihaing electoral protest ni dating Senador Bongbong Marcos laban kay Vice President Leni Robredo. Ayon kay COMELEC spokesman James Jimenez, wala namang problema para sa COMELEC ang maglista ng mga gagastusin para sa posibleng recount gamit ang mga vote counting machines bilang bahagi ng protesta. Aabot sa mahigit 200,000 boto ang lamang ni Robredo kay Marcos noong May 2016 elections, na kapang nakakuha ng mahigit 14 million vote. At yan ang mga balita para sa oras na ito. Patuloy kaming i-like at i-share sa ating Facebook fan page. Muli ako si Ces Alvarez. Magandang hapon po. Breaking news on alleged pork scam mastermind Janet Napoles. Her lawyer says she's ready to spill all or to tell all. The lawyer met with Justice Secretary Vitaliano Aguirre to explore the possibility of turning her into a government witness. Anjo Alimario now joins us live from Manila. Anjo, what exactly will Janet Napoles divulge?
Well, Just Secretary Vitaliano Aguirre says what needs to be settled first is Janet Napoles' place of detention. Aguirre explains that Napoles will not talk as long as she's inside the correctional institution for women where she's receiving death threats. Her lawyer, Stephen David, insists that his client is not the most guilty in the pork barrel scam and she's ready to name names. It appears that there's a new chapter to the multi-billion peso pork barrel scam. Alleged pork scam queen Janet Napoles isn't done spilling the beans just yet. Her lawyer, Stephen David, says more lawmakers will be named by Napoles, including allies of the previous administration, whose names she withheld before. And there's more. Only up to the level of lawmakers, sir, or will there be higher? Even higher pa, siyempre. Kung sino involved, dapat maano talaga yun. Ask if it includes the president and vice president. Co-equal yun. Ang president, executive, tsaka legislative. Co-equal yung mga yun, walang mataas sa mga yun. David says the idea of Napoles as a state witness was broached during the time of former President Aquino, but the suggestion did not prosper. Kasi nga may mga allies sila noon na apektado. Kaya hindi na tinuloy. David met with Justice Secretary Vitaliano Aguirre to explore once again the possibility of Napoles turning into a state witness. Ako naman, on our part, we're requesting that she be given a proper security kung sakaling matuloy yung propositions na yon. Securing Napoles, David explains, stems from the death threats that his client has been receiving. In her letter to Aguirre, Napoles explained threats against her became serious when news emerged that she may be used as a government witness. She said former and current high-ranking officials want her to remain silent. Yung death threats issue, sila nakakaalam nun eh. Hindi nila dinidisclose sa akin yung kung sino yung mga nananakot sa kanila. Pero marami. Secretary Aguirre says he's studying a formal request from Napoles to have her transferred to the National Bureau of Investigation over fears for her life. Well, Aguirre says he will still talk first to NBI officials to check if they can still accommodate Napoles inside their facility, basically giving the go signal for her transfer. But ultimately, it will still be up to the Sandigan Bayan whether to allow it or not. Now, Aguirre also reveals that he has raw information that somebody is hiding Napoles' brother, Reynald Lim, to prevent her from speaking. And we know that Reynald Lim remains at large. Pia. Well, Anjo, I understand the Justice Department isn't just investigating the PDAF scam, but also the Disbursement Acceleration Program, the DAP program of the Aquino government. What do we know so far? Well, aside from attorney Stephen David, Aguirre also met with former Manila Councilor Greco Belhica today, who was one of the petitioners who asked the Supreme Court to declare the Disbursement Acceleration Program unconstitutional, and he turned over documentary evidence to Aguirre, and Aguirre insists that there will be no selective justice in the reopening of the PDAF and DAP probe, unlike what happened during the previous administration. Pia. Anjo and Mario, they're reporting from the Justice Department. Now, if Janet Napoles becomes state witness, she may appear at the Senate. That is, if senators would agree with Senator Cheese Escudero's plan to file a resolution to reopen the pork barrel scam investigation. Escudero believes many things still need to be uncovered and identities revealed. Humigit kumulang 14 billion ang PDAF scam, 6 na billion lamang ang dumaan kay Napoles. Kakalimutan na lang ba natin yung 6 na billion pa o 8 billion pa na nalustay din? Hindi lamang para mapanagot ang may sala, pero para malinis din ang pangalan ng mga nagkataong binanggit lamang at nadawit ang pangalan na wala namang ginawang mali o anomalya. Senator Pantulo Lacson agrees. He says there are still more names that might have benefited from Napoles' alleged racket, but some are not convinced. For one, Blue Ribbon Committee Chairman Dick Gordon is not so keen about investigating the pork scam again. Akalat nung araw nung lumabas si Napoles, bakit yung sa administrasyon hindi sinasama? Yun ang agam-agam ngayon. Ngayon lalabas ngayon. Na yung mga hindi nasama, lalabas. 3 years ago, the Blue Ribbon Committee, headed by then former Senator T.G. Gingona, wrapped up its probe on the scam. This breaking news was brought to you by... Matapos magpalabas ng 10
pisong pabuya si Pangulong Aquino para sa makapagtuturo ng kinaroroonan ni Janet Napoles at ng kanyang kapatid. Agad sumuko dakong ikasyam ng gabi si Napoles sa Malacanang matapos ang ilang araw na di umano'y pagtatago. Para sa detalye, balitaan mo kami Julius Isamburo. Pasado alas 9:37 ng gabi nang sumuko ang kontrobersyal na si Janet Lim Napoles kay Pangulong Aquino. Si Napoles ang umano'y sinasabing nasa likod ng maanumalyang pork barrel fund scam. Base sa naging panayam kay Presidential Spokesperson Edwin Lasierda, agad na i-turn over ang kustodiya ni Napoles sa National Headquarters ng PNP sa Quezon City, partikular kina Interior and Local Government Secretary Mar Rojas at PNP Chief General Alan Purisima para sa kaukulang proseso. Kasong illegal detention ang isasampa sa kanya dahil sa umano'y pagkakasangkot nito sa pagkakawala ng whistleblower na si Ben Herloy. Kasama din sa warrant of arrest ang kapatid nitong si Reynald Lim. Naging mahigpit ang seguridad sa loob at labas ng kampo. Madaling araw nang lumabas si Secretary Rojas kasama sina Strategic and Planning Office Secretary Ricky Carandang at General Alan Purisima kasama si PNP Chief PIO Ruben. Ayon kay Rojas, nagpadala ng surrender filler si Atty. Lorna Capunan kay Secretary Lasierda na agad namang ipinaaabot ng kalihim sa Pangulo at inayos ang operasyon para sa pagsuko ng wanted na negosyante. Bago sila nagharap ng Pangulo at nag-usap ng Pangulo, ay chinek muna yung kanyang medical situation para makasiguro na ligtas siya. Sabi ng Pangulo, tuyot na rin lang tayo lahat, damay-damay na tayo, hatid ko na rin kayo doon. Dagdag pa niya na hindi na pag-usapan sa pagsuko ang tungkol sa pagiging state witness, kundi ang pangamba nito sa kanyang buhay. Pumunta na kami rito sa Camp Crame. Hinanda yung isang kanting opisina dito sa headquarters mismo ng Crame at dyan muna mananatili si Ms. Napoles na secured by the SAF. Samantala sa naunang pahayag ng abogado ni Janet na si Atty. Capunan, sumuko na umano ito dahil sa pagdami ng banta sa kanyang seguridad na pagdesisyonan na kay Pangulo na umano ito sumuko dahil sa ito lang ang makakapagbigay ng seguridad sa kanya. Mahalaga na masecure siya para malaman natin ang katotohanan. Di ba? Gusto ba natin na pag-alagala siya na wala siya sa custody ng batas? Ginagawa natin ang lahat para masecure natin yung kanyang testimony. Ilang sandali matapos ang press conference, agad na lumabas sa PNP-PIO Senior Superintendent Sindak at agad na sinabing, Una kasi naantay nyo, di ba? So nag-feedback lang naman ako. I will let you know. Don't worry. Okay? Sa ngayon, walang magiging development. Maximum security, syempre. tikom naman sila para sa anumang deskripsyon o detalye kay Napoles habang nasa loob at kung may pagbabago sa katauhan nito. Yung sa labas nga nitong National Headquarters ng PNP na kung saan nga is dito lang nagstay itong ating yung mga kagawad ng media, which is secured kasi doon sa may loob kung saan nga inihayag nga ni Interior and Local Government Secretary Mar Rojas na nandoon nga itong nasa kustodiya na nila itong si Janet Lim Napoles. So inaasahan nga na patuloy itong gagawin ng investigasyon ng pamahalaan tungkol nga dito at ibinigay nga ng kaso kay Napoles itong illegal detention dahil nga doon sa pagka-alleged kidnap kay Ben Herloy. Mula pa rin dito sa Quezon City, kasama pa rin si cameraman Joel Kawile para sa Telebisyon ng Bayan. Ako, si Julius Sangkot.